Magandang araw po mga ka-bakers. For today's video po, susubukan kong gayahin ang mango pie ng House of Pies. Medyo na-curious ako sa kanya kasi lately lagi ko siya nakikita sa post ng mga resellers sa FB. Kaya naman napo-order na rin ako para matikman at makagawa na rin ang sarili kong version. Kaya tara, samahan niyo po akong gumawa. Una po, pahira ng shortening ang 8-inch na pie pan. Mamaya po ipapakita ko po sa inyo kung ano nga po ba yung shortening sa mga hindi pa po nakakaalam. May nasukat na po akong 1 1/2 cup ng all-purpose flour. Lalagyan ko po ito ng 3/4 cup ng shortening. Pagkatapos po, maglalagay tayo ng 1/4 teaspoon ng asin at 1 tablespoon po ng asukal. Ikat o haluin lamang po sa harina ang shortening. Kapag na-scatter nyo na po yung shortening sa ating harina, magsisimula na po ako maglagay ng tubig. Maglalagay po ako ng 4 tablespoon ng cold water. Pagsasama-samahin ko lang po ito hanggang sa mabuo. Kung matikman ko po yung crust ng House of Pies, more on bread-like po yung kanilang crust. Siguro po ang ginagamit po kasi nilang harina ay yung bread flour. Pero sa video pong ito, gagamit po ako ng all-purpose flour. It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Once na mabuo na po yung dough, itatabi po muna ulit natin siya sa bowl tsaka tatakpan para mas madali siyang i-work at i-flat mamaya. Sa mga lagi po nagko-comment at nagtatanong kung ano nga po ba yung shortening, ito po yung ginagamit kong shortening. Ito po yung kadalasang fats na ginagamit sa mga bakery para sa paggagawa ng tinapay. After 15 minutes po, ready na po nating i-flat yung ating crust. Maglagay po ng konting harina sa pagpa-flatan na ating crust. Unti-unti pong iikot, tsaka po i-flat ng rolling pin para po bilog yung pagpa-flat sa kanya. Do you wanna know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Pisilin po yung crust palibot sa pan para po mawala yung mga air pockets. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Tusukin po ng tinidor yung bottom at saka tagiliran ng pie para po siguraduhin hindi lolobo at naka-flat lang siya pag binig. Sa isa pong bowl, magtitimpla tayo ng streusel o yung powder na nasa ibabaw ng pie. Maglalagay po ako ng 1/4 cup ng all-purpose flour at 2 tablespoon ng milk powder. Maglalagay din ako ng 1 tablespoon ng asukal at mga 2 tablespoon ng butter or margarine.
Haluin lamang po yung mga ingredients hanggang maging parang pulburon po yung kanyang consistency. Kapag nadurog na po at naghalo-halo na po yung ating ingredients, isasalang po natin to kasama yung pie sa loob lamang ng 10 minutes. Hanggang sa maging brown lamang po yung streusel katulad po nito. Para naman po sa ating filling, gagamit po tayo ng 4 na pisngi ng mangga. My boy, the one to show me if we're together. It don't matter if it rains, I will love you every day. As long as you're in my arms, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Kapag nagayat na po natin yung ating mga mangga, pipigaan ko po siya ng kaunting lemon o calamansi para po hindi magbago yung kanyang kulay kapag nasa pie na. Nung tinikman ko po yung pie, medyo naging maasim nga din po yung kanyang lasa, kaya I suggest po magdagdag po ng 1 tablespoon ng asukal kapag pinigaan po ng lemon. Para pa rin po sa ating filling, magdi-dissolve po ako ng 1 1/2 tablespoon ng gelatin powdered mix at tutunawin ko po ito sa 50 ml ng mainit na tubig. Haluin lamang po hanggang sa ma-dissolve ng maigi, tsaka po natin iset aside sandali. Para po sa ating milk mixture, maglagay po ng 1/2 cup ng sugar. Medyo matabang po, kaya I suggest maglagay po kayo ng 3/4 cup. Maglalagay din po ako ng isang lata ng evaporada at saka po kalahati ng laman ng all-purpose cream. Ilalagay ko na rin po yung tinunaw kong gelatin powder at saka po isasaling ko sa kaserola para po pakuluan ng bahagya. Sa tingin ko po, pwede rin namang gumamit ng gulaman na karaniwang ginagamit natin. Kung balak nyo pong gumamit ng gulaman, maglagay po ng isang pack ng clear at unflavored gulaman powder. Kapag bahagya na pong kumulo yung ating milk mixture, isalin na po natin ito sa binake nating pie crust. Tsaka po natin ilalagay at ikakalat yung ating ginayat kaninang mangga. Pagkatapos po, ilagay lamang po sa ref ng 2 hanggang 3 oras hanggang po sa ito ay mag-set. Tsaka ko po ilalagay yung streusel na ginawa ko kanina. Ikakalat ko lang po ito sa ibabaw ng pie. Hindi ko na po sasabihin kung ano yung mas masarap, kayo na lang po ang tumikim kapag ka nagawa nyo na. Ngayon po, ready na po yung ating mango pie. Maraming salamat po sa panonood. At kung nagustuhan niyo po yung ating video, paki-like and subscribe na po kung hindi ka pa po nakasubscribe.